Hello mga gandararat, kumusta? Mga gandararat, naalala nyo yung nag-vlog ako ng buhok ko na binleach ko. Tapos, pagka mga dalawang araw, nagkulay ako ng salt and pepper blend. So, alam nyo naman pag fashion color, madali talaga maano sa atin matanggal kasi hindi tayo katulad sa mga ibang lahi na na buhok na parang light lang yung mga buhok nila, hindi katulad sa atin na sobrang itim, 'di ba? So, madali lang talagang matanggal. Ngayon, nagbe-bleach na naman ako, oh. Mga ano pa lang to, 3 days. Tapos may nilagay ako. So, stay tuned muna mga gandararat kasi mag-intro muna ako, okay? Mga gandararat, kasi yung buhok ko, palagi ko nang binibleach, di ba? Niriban siya June 2021. Pero, na-bleach na yon. January 2021, na-bleach na siya. Tapos, June, pinariban ko kasi pinakulot ko siya eh. Then nagsawa na ako sa kulot. Then pinariban ko siya kahit bleach hair. Tapos pag may kunting tubo lang, bleach ka agad. Ewan ko ba ba't gusto ko kasi yung madalian ba. Yun. Tapos hanggang dito, bleach pa rin. Wala pang 1 month nag-bleach ako. Pero in fairness, hindi naman siya nasira kasi may nilalagay kasi ako na protection. Walang Olaplex ha. Walang Olaplex dito. Tapos, ano siya, nilagyan ko siya. Nung isang araw, nag-bleach na naman ako kasi nagsawa na ako sa yung salt and pepper blend ko. Then, nag-bleach na naman ako. Ito na talaga yung kulay ng buhok ko. Oh. Ayoko na siyang anuhan. Then, nung nag-bleach ako, tapos, inanuhan ko siya, ginamitan ko siya ng yun, na Van Fusion. Yung Van Fusion nila mga ganararat, ano daw siya, Van Recharger. So, gusto lang ako makita ninyo kung okay ba siya, effective ba siya. Kaya stay tuned mga gandararat, maligo muna si Akits. Ipakita ko sa inyo kung ano talaga ang result ng Van Fusion sa Kyun, sa pastry. Stay tuned! Mga gandararat, ito na yung buhok ko. Napaliguan ko na siya. Yan o. Tapos ngayon, i-dry ko na naman kung anong result niya. Kasi alam niyo naman yung buhok ko, nariban na kasi siya, tapos bugbog na sa ano ba. Tapos yung tubo dito, kita na. Kaya ganun. Pero in fairness, hindi siya nag-break edge yung ano ko. Yung buhok ko, kahit binibleach ko siya. Diba? Kahit bugbog na siya. Kaya tingnan niyo kung ano resulta nito pag natuyo. Stay tuned. Mga gandararat, pag bibilis yung blower mo, ang bilis lang maka-dry. So, ito na siya. Tuyo na siya. Diba nawala na yung buhaghag sa buhok ko? Yan oh. Yan, hindi na siya buhaghag. Kasi dati sobrang buhaghag niya. Yan oh. Pero in fairness,
Yan. So, di ba? So, anong say nyo mga gandararat sa band fusion ng Kyun? Di ba? Ang ganda. Smooth siya. Tapos, totoo talaga na ano siya, makatibay siya ng hibla ng buhok. Yung strand niya. Yan. Ang ganda niya. Hindi pa rin siya ano. Tingnan nyo, ito na yung sariban eh. Ito na yung tubo ng buhok ko. Ang hina, no? Yan. Mga gandararat, salamat sa panonood nyo sa video ko. Pero pag bago ka pa sa YouTube channel ko, please naman pa-subscribe, pa-like naman mga gandararat. Pati sa Facebook page ko. Thank you!